Amen. Praise the Lord. Magandang gabi sa ating lahat. Praise God. Nandito na naman tayong muli sa ating programa na kung saan tayo ay tuturuan ng Panginoon na patuloy na matuto patungkol sa mga bagay na nais na Panginoon na ating pong lakbayin at tahakin, no, sa ating pong pananampalataya bilang mga lingkod ng Panginoon o pinili ng Diyos ayon sa kanyang panukala. Praise God. No? At magandang gabi sa ating lahat, sa kay mga kamanggagawa, sa ministeryo ng Jesus Be Lifted Up, of course, sa mga pastor, sa mga leaders, maging ang ating bishop, ating mga reverend. Okay? Ako po ang inyong lingkod sa gabing ito, nagagamitin ng Panginoon upang ipahayag ang kanyang kasalita. Pastor Gab Cruzada ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan. Praise God. So, before we start, I want to pray for us. No? A little prayer for us. Father, I entrust everything unto you. Lord, tonight, give us a wisdom, knowledge, and understanding. And we declare, Lord, that tonight you will do something good, something new. Again, Lord God, the first revelation coming from you, God. Thank you, Father God, that that's everything unto you, Lord. At tunay nga po, Panginoon, na mapagpala kaming lahat sa iyong salita sa gabing ito. Thank you, Father God, in Jesus' name. Amen and amen. Praise God, no? Tayo po ay tumatahak sa buwan ng Agosto na meron po tayong pinag-uusapan patungkol po sa tema ng ating pong church sa buwan na ito, no? At kung ikaw kapatid sa oras na ito ay bago pa lang, no, na tumutunghay sa gawain ito, ay naway tapusin mo, no, sapagkat napakaganda. At sa mga kapatid ko na nakatunghay ngayon, no, ito ay isang aral, no, ng Panginoon sa atin. So tayo po ngayon ay merong sinusundan na tema. So sige po, sama-sama po nating basahin ang ating pong Bible verse na pag-uusapan sa gabing ito accordingly sa tema po ng ating pong church, no? Let's open the Bible in the book of John chapter 15 verse 16. Okay? Ito pong isang verse na ito, no, ay pag-uusapan po natin. Okay? As I read this verse, the book of the Bible, John and verse 16, gagamitin ko po ay New King James Version. Okay? So sabi dito, you did not choose me. Okay? Before po isisipin ko at sabihin ko lang po, no, ang nagsasalita po nito ay ang ating Panginoong Jesus. Amen? No? Sabi niya, you did not choose me, but I choose you. And I appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, he may give you, no? Whatever you ask in my name, sabi ni Jesus, He may give you. So mapapansin niyo po dito, no, nagsama-sama po, dito meron pong tawag na, meron past tense, meron pong present tense. No? So meron po diyang word na malleable o talaga pong in general. No? So titingnan po natin ito, sabi po ng Panginoon, you did not choose me, but I choose you. Okay? So, sa gabing ito, tignan niyo po mga kapatid, pinili tayo ng Panginoon for the special purpose. At hindi natin pwedeng ipagmalaki na tayo po ang pumili, tayo po ang lumapit sa Panginoon. Okay? Kung ikaw naman kapatid, bago ka palang nakatunghay dito, no, hindi isang aksidente na ikaw ay makakatunghay ng gawain na ito, ng pag-aaral na ito. Ito ay pinlano ng Panginoon sapagkat isa ka sa pinili ng Diyos upang mapakinggan, mapag-aralan ang kanyang salita at sa gabing ito, nagpapahayag ang Panginoon sa ating lahat. O, sabi niya, you did not choose me, but I choose you. So tonight, ang title po ng pag-uusapan natin is about God choose us. So pinili tayo ng Panginoon. Amen? Kasi sabi niya nga, you did not choose me, but I, sabi ng ating Panginoong Yesus, no? Sa ibang Bible po, no, yan pong ganyan, nakakulay pula po yan. Pagka nakakulay pula po, ibig sabihin po noon, ang nagsasalita po noon ay ang ating Panginoong Yesus, no? Kaya sa ibang Bible po, kumbaga po, ini-specify nila na this word is the one who talk, the one who speak is our Lord Jesus Christ. Kasi sabi niya, I have choose you. So, tayo po, no, pinili tayo ng Panginoon. So, tell to yourself tonight na I am chosen by God. No? Diba? Sabay-sabay tayo. I am chosen by God. No? Ngayon,
God choose you. So makapansin nyo po, no, kung makikita nyo po dyan sa inyo pong screen, yung pong God choose you, meron pong question mark. Okay? Mapapansin niyo po yan, no? God choose you. Bakit po may question mark? Bakit po? Kasi po, para pong pag sinalita mo to, God choose you? Yan. So, okay? O, sasabihin mo sa sarili mo, pinili ako ng Diyos? Yan. So, ang ibig sabihin po niyan, bakit ko po nilagyan ng question mark? Kasi hahanapin mo po yung reason, yung purpose ng Panginoon why God has choose us. So, sige po, sabi po doon, God has choose us. Now, ang tanong po dito, titingnan mo ngayon yung purpose ng Panginoon. No? Hanapin mo yung purpose. Bakit ka nga pala pinili? Kasi nga po, di ba, God choose us. Yan, okay. May question mark po, no? Hindi po siya basta period lang. Oh, God choose us. Now, yung hanapin mo, bakit nga pala ako pinili ng Panginoon? So, meron po yung purpose. Okay? So, dahil pag-usapan po natin the purpose of God, why He choose us. Okay? Ang purpose ng Panginoon, bakit ka pinili ng Diyos? Bakit ako pinili ng Diyos? O bakit tayo pinili ng Diyos? Okay? Bakit nga ba? Yan, isang malaking tanong. Ano po? So, bakit nga ba ako pinili ng Panginoon? Bakit nga ba ako? Ako pa? Bakit ako? Why me? Yan. Ako. Okay? So, kasi po, makikita natin dito, no? Although ang Diyos po ay hindi po nagtatangi. Okay? Sabi nga po ni Peter sa aklat po ng Acts chapter 10, verse 34, no? Now I know that God did not respectful others. Na hindi po siya namimili, no? Hindi po siya nagtatangi. Okay? But then again, pinili ka niya tonight, pinili ka niya bilang tinawag ka ng Panginoon para sa isang mahalagang bagay. Right? So, sa gabing ito, malalaman po natin. Okay? The purpose of the purpose of God, why He choose us. Yung layunin ng Diyos kung bakit niya tayo tinawag, kung bakit niya tayo pinili, no? Meron pong reason 'yan, no? Anybody, no? Bakit mo siya tinawag? Bakit, 'di ba? Kahit nga po tayo mga tao, no? Bakit mo siya tinawag? Bakit mo siya kinakalabit? Okay? Bakit mo ginawa ito? May purpose ka. Amen? So, ganun din po sa atin sa Panginoon. Bakit tayo pinili ng Panginoon? Okay? Alam naman natin, lahat tayo may kanya-kanya po tayong patotoo sa ating buhay. Lahat po tayo may kanya-kanya pong pinagdaanan. No? Yung iba nga, sabihin natin, mga madidilim na sandali ng kanilang buhay, talagang masalimuot na pinagdaanan. No? At kung iisipin mo, ako, just like me, mga kapatid, no? Kung hindi mo pa ako personal nakakilala, sabi ko nga, bakit ako pagpili ng Panginoon para magpahayag ng kanyang salita? Samantalang ako ay hindi man ako nakatungtong ng kolehiyo, ba? O hindi naman ako nakapag-aral ng college, o hindi man ako degree holder, no? Ako ay graduate lang ng high school, no? And to think, dahil pa nga ako naman ngayon kasi meron ng senior high school kami noon hanggang fourth year lang o grade 10, no, sa panahon ngayon. Ngayon may 11 and 12 na. So, tinatanong ko bakit ako? So, ngayon, ito po yung dahilan. Kaya pala, pinili tayo ng Panginoon. May purpose ang Lord sa atin. Alright? So, yun yung dapat nating makita. What is the purpose of God? Why He choose me? Okay? Number one, no? Why God, the purpose of God, why He choose us, number one, to inform us. Okay? Para paalalahanan tayo ng Panginoon, para malaman natin yung mga bagay-bagay. Kasi dati wala tayong pakialam. Di ba nga, sabi nga natin, nung hindi pa tayo nagsusuko ng ating buhay sa Panginoon, o ikaw kapatid, kung bago ka pa lang, alam ko na pagdadaanan mo to kung ikaw ay naririyan, na bago ka pa lang na tumutunghay sa gawain ito, no? Ay marami tayong mga ginagawa noon na hindi ayon sa panukala ng Panginoon. We do our own rights. Amen? No? Wala tayong pakialam, although alam natin na merong Diyos, alam natin na merong Jesus Christ na namatay sa krus ng Kalbaryo. Okay? Alam natin na merong araw ng pagsamba.
Okay? Minsan, pupunta tayo doon sa kung saan nagkakaroon ng pagsamba. Makikisaw-saw lang tayo doon sa anghel na may dalang shell na wala naman lamang tubig. No? Sasaw-saw, magsa-sign of the cross. Then, 5 minutes, alis na. Kasi nga, hindi pa natin alam yung mga bagay-bagay, kung ano yung mga, ano yung importansya ng bagay na yon. That's why God has chosen us to inform us para malaman natin, para mapaalala sa atin, no, maturuan tayo ng Panginoon sa mga bagay-bagay. Now, prior to that, no, na pinili tayo ng Panginoon, no, hindi natin alam kung gaano kalawak yung pag-ibig ng Diyos. Now, alam ko po itong verse na to, alam na natin. Ano po, kahit nga po hindi ka pa born again, alam mo na ito, okay? Tignan po natin ito. Parang ikaw na born again, alam mo na ito. Okay? Dati hindi natin alam kung ano yung plano ng Diyos sa atin. Di ba? Kasi marami tayong plano sa buhay. Amen po ba? Lahat naman tayo may gusto sa buhay, may mga plano po tayo. But when God choose us, He let us know what is His plan for us. Hinayaan niyang malaman natin, ma-inform tayo na ito pala ang plano ng Panginoon sa atin. Now, what is the plan of God for us? Dati hindi natin alam. Amen? Ay, ano lang tayo, tumatahak lang tayo sa kung saan. No? And yung iba nga, no, itong mga panahong ito, usong-uso yung, tawag nun, ah, basta yun, minsan ka lang daw mabubuhay. You live once, no? Minsan ka lang mabubuhay. So, gamitin mo raw ito sa kasiyahan. Actually, meron akong kilalang celebrity vlogger, no? Actually, vlogger siya na naging celebrity, no? Na ganyan yung kanyang pananaw. Until such time na meron nag-share sa kanya ng Word of God, no? Hanggang sa ma-transform, ma-inform siya na, ito pala ang plano ng Panginoon. Akala ko ano lang, no? Na ang buhay ko ganito lang, no, gamitin ko kasi minsan lang naman ito, isa lang ang buhay natin. So nalaman niya, so ganun yan ang ginagawa ng Panginoon. Now tingnan natin to, sabi po ng Jeremiah chapter 29 verse 11, and I believe na alam na po natin ang lahat ng ito, pero let's make out it for us. Sabi nga nun, for I know the thought that I have think toward you, says the Lord, true of peace and not of evil, to give you a future and hope. Amen? So mapapansin natin dito, ito pala ang plano ng Panginoon. Pero dati hindi natin alam itong mga plano ng Panginoon na ito sa atin. At ang plano pala ng Panginoon sa atin, magkaroon tayo ng kapayapaan. Di ba? Dati hindi natin alam yan, kaya ang gulo-gulo ng buhay natin, no? Dami-dami nating iniisip, problemado tayo, hindi natin ma-resolve ang mga bagay-bagay. Ang gulo ng mundo para sa atin, wala tayong kapayapaan. Pero ang plano pala ng Panginoon sa atin, magkaroon tayo ng kapayapaan. But now, God has choose us, God inform us that His plan for us is to have peace. Amen? So ang plano pala ng Panginoon sa atin, mapayapa tayo. Di ba po? No? Kaya nga sabi ni Jesus, di ba, isa sa kapayapaan na sinasabi ng Panginoon sa atin, no? Kung ikaw ay napapagod sa Matthew chapter 28, di ba? Anong sabi niya? No? Come to me, all you are heavily laden, and I will give you rest. Tapos sabi ng Panginoon, bibigyan tayo ng kapahingahan ng Panginoon. Lahat kayong napapagod o nangapapagal na bibigatan. Di ba po? Dati hindi natin alam yan eh. Di ba? Sabi nga, dati nung hindi pa natin kilala ang Panginoon, wala pa tayo sa Lord, no, hindi pa natin alam itong mga bagay na ito. Dati pag meron tayong kabigatan sa buhay natin, yung iba anong ginagawa? Ano yung ginagawa ng iba? Di ba yung iba, may bisyo, nakikipag-inuman para makalimot sa problema. Yung iba naman nag-unwind, no? Yung mga may pera naman, nagpupunta sa ibang lugar para makalimot, di ba? No, pupunta sa mga kaibigan, nag-happy-happy, di ba? Pero ang plano lang pala ng Panginoon sa atin ay magkaroon tayo ng kapayapaan. Kaya sabi ni Jesus, come unto me, all you heavily laden. Kung nabibigatan ka pala, napakasimple lang. Pupunta ka lang sa Panginoon. And I will give you rest. So nandun pala. Kasi bakit? Kasi ang plano ng Panginoon sa atin, magkaroon tayo ng kapayapaan.
You know, when you are in peace, pagkapayapa ang iyong kaisipan, payapa ang iyong kapaligiran, relax na relax ka. So, what do you mean by that? Pag relax ka, nakakapagpahinga ka na maayos. Pahinga ang iyong isip. Di ba sabi nga, pag pagod ang isip, napapagod ang katawan. Tama po? So, yun ang gusto ng Panginoon sa atin. So, hindi sabing ganon, and not of evil. Ibig sabihin sa ibang translation po, and not you are harmed. So, hindi ka mapapano. No? Gusto ng Panginoon. And, sabi ko nun, to give you future and hope. Bigyan ka ng magandang kinabukasan. Di ba? Samantalang ang plano natin, no, marami tayong plano sa buhay natin. Gusto ko maging ganito, gusto ko maging ganito. Pero lagi tayong frustrated, lagi tayong nabibigo. Pero ano pa lang gusto ng Panginoon? Meron kang future. Ano ang future mo? Di ba? Anong future na plano ng Panginoon sa'yo? Yun yung gusto ng Panginoon na malaman natin. That's why God chose us to inform us that the greatest thing na meron po ang Panginoon sa atin. Amen? So, in-inform tayo ng Panginoon na meron akong malaking gagawin sa buhay mo. Meron akong plano sa buhay mo. Diba? That's why you have been chosen by God for this kind of purpose. Okay? Now, anong sabi ng John chapter 3 verse 16? Alam na po natin ito. Siguro naman po, no? Kahit po siguro, hindi na natin, kahit po pera-perasoy natin yung word na ito, alam na natin to. Pero i-quote pa rin natin para po malaman natin. For God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him shall not be perished but have everlasting life. So, if you notice the word, mga kapatid, no, makikita nyo po dito, ito pong word na to, ang tawag po dito is expressing word. Okay? Ini-express dito how great is the love of God unto us. Now, ang sabing ganon, for God so loved the world, He gave His only begotten Son. Now, tignan nyo po nung hindi pa natin alam, nakikita, hindi pa tayo napipili ng Panginoon, hindi tayo na-inform, no? Na meron po lang Diyos na talagang nagmamahal sa atin. Minsan nagkakaroon tayo ng frustration, minsan nagkakaroon tayo ng failure sa buhay natin. Naiisip natin, minsan pag iniiwasan tayo ng maraming tao nung wala pa tayo kay Lord, naiisip natin, nobody's care. Walang nagpapahalaga sa'yo. Walang nagmamahal sa'yo. Kasi hindi pa natin alam. But now, God informed us that there is a God who loves us much, who loves us more than we know. That's why God has chosen us to inform us that there is God who give us bigger love than you know. Yung alam mong pag-ibig, meron pang mas malaking pag-ibig diyan na ang tanging makapagbibigay lang ay ang ating Panginoon. At ang nakakatawa dito mga kapatid, nakikita niyo po dito no, yung expression, ine-express ng Panginoon gaano kalaki yung pag-ibig niya sa atin. And nakita niyo naman po yung reward. Ang sabi doon, no? Whosoever believe in Him shall not perish but have everlasting life. So tingnan niyo po yung dalawang reward. Not be perish, hindi mapapahamak. Ano po? Kaya minsan, nung dati, madalas tayo napapahamak, madalas tayo nagkakaroon ng sa ating buhay. Kasi nga, hindi natin alam eh. Pero ngayon, na-inform na tayo na, oy, ito pala ang plano ng Panginoon sa akin. Oy, ang plano pala sa akin ng Panginoon, sabi Jeremiah chapter 29 verse 11, no? Bibigyan pala ako ng future ng Panginoon at pag-asa. May pag-asa pa pala. Dati, lagi natin nasasabi ito nung hindi pa natin alam ito. Hindi pa tayo na-inform ng ating Panginoon, no? Na iniisip natin, wala na kapag pag-asa. Di ba? Wala na tayong pag-asa. Pero totoo noon, no? Maraming pag-asa na binigay sa atin ng Panginoon. Kasi nga ang Diyos natin, our God is a God of many chances. Di ba? Just like before we are a sinner, marami tayong ginagawang pagkakamali sa Panginoon. Kahit naman po pa ngayon nagkakamali tayo sa Panginoon. But God is always opening His door to give us chance. Amen? That hindi natin alam yan. So now we know. No, now you know. Sabihin mo ngayon sa sarili mo, now you know. Sabihin mo sa sarili mo yan. Speak to yourself. No?
Ako po, nung pinag-aaralan ko, sinasabi ko rito sa iyo, now I know. Lord, salamat po. Kasi nalaman ko ito mga bagay nito. No? Kasi ako po dati, ang pagkakilala ko lang, basta may pera ka, masaya ka na. Di ba? Basta may pera ka, marami kang kaibigan. Di ba? Pero after that, wala ka ng pera, wala ka ng ano, di ba? Magkasakit ka, iiwanan ka ng mga yan. Pero ang Panginoon, dahil mahal tayo ng Diyos, hindi ka iniwan ng Panginoon. Di ba isa pa sa promise ng Panginoon? No, I'll never leave you nor forsake you. Hebrews chapter 13 verse 5 letter B. Di ba? Yun ang pangako ng Panginoon sa atin. So, na-inform tayo na pinili tayo ng Panginoon to inform us that God has a promise to us. Kaya ang purpose ng Panginoon, why He choose us? To inform us. No? Na ma-inform tayo na ang Diyos pala maraming pangako sa akin, may plano pala ang Diyos sa buhay ko, no? Kaya pala minsan tahak tayo ng tahak sa plano natin, hindi natin nararating kasi hindi naman pala yun ang plano ng Panginoon sa atin. Amen? No? Kaya pala tayo nag-i-struggle sa buhay natin kasi ang plano pala ng Panginoon, eto. Di ba? Napakasimple lang pala ang plano ng Panginoon sa atin. No? Dati kasi tayo ang nasusunod sa buhay natin, tayo ang hari ng buhay natin. But now we know that we have already accepted Jesus Christ in ourselves. Kung ikaw naman ay baguhan pa lang, no? Na mamaya tanggapin natin si Kristo sa buhay natin o ngayon tanggapin na natin, aminin natin na tayo nagkasala, you will see, no? Yung promise, yung purpose ng Panginoon sa buhay mo, no? Makikita mo ito mga bagay na ito. Kaya mga kapatid, number one, the purpose of God, why He chose us, is to inform us. So, para malaman natin yung mga bagay-bagay na nais ng Panginoon. Amen? Okay? So, number two, why God has choose us? No? Bakit tayo pinili ng Panginoon? Bakit tayo, sa dami naman ng tao, Lord, ilang bilyon ang tao sa mundo, no? Hindi lang bilyon baka trillion na tayo no? Trillion na buong ang tao sa buong mundo. No? Parang napaka-special mo naman sa Lord, di ba? Pero totoo special tayo sa paningin ng Panginoon. Number two, why God He choose us. Number two, to transform us. So God doesn't want you to just be informed, but to be transformed. Amen? No, ayaw lang ng Panginoon na may alam ka. Okay? Kasi alam niyo po, sa totoo lang, no, masakit mang isipin, ito po yung katotohanan. Marami pong nasa loob ng church, nagsisimba, umate ng gawain, lumuluhod sa Panginoon, yan, nananalangin, di ba po? Faithful tithers naman, yan, makikita naman natin, ano po? Very supportive sa church, pero wala pong transformation. Hello? Di ba? O iniisip mo, yes, binago ka lang ng Panginoon. O, nagbago na ako. Pero, is there anything na talagang malaking transformation sa buhay mo? Or you are still in the mood of the world? Di ba? So, kaya nga po tayo pinili ng Panginoon to transform us. Right? So, tingnan niyo po mga kapatid. Sabi ni Paul sa aklat po ng Romans chapter 12, verse 2, to those who knows this, verse na po. Sabi ni Paul dito po sa Romans chapter 12, verse 2, sabi niya, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Okay? So sabi ni Paul dito, no, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Magbago na kayo ng inyong isipan. So, tayo po mga kapatid ay pinili ng Panginoon to transform not just in our outside appearance, but of course in our mind. Okay? So, dapat ang kaisipan mo, you are not belong in this world. So, meaning to say, whatever the trending na meron po ang mundong ito, you are not with it. Amen? Nakukuha niyo po ako? So, dapat hindi tayo nandoon na nandun pa tayo sa mundo, na nakikiayon pa tayo. Okay? Ay, hindi kasi, pastor, trending po No. Dapat ang nagtitrend ka mo, alam niyo kung ano nagtitrend?
Ang trending dapat ay ang ating Jesus Christ sa buong mundo. Hindi lang po sa atin, kundi sa buong mundo. Kaya nga po tayo, meron po tayong task na ibinigay ng Panginoon sa atin. Eh. Di ba? O, di ba ano po yung Great Commission sa atin? Go ye and preach the gospel and make this nation as my disciple. So, nagagawa ba natin yon? Nagagawa ba natin ipahayag ang salita ng Panginoon? Alam niyo kung bakit? Kasi nahihiya tayo. Ang mundo po punong-puno ng kahihiyan. Amen? Kasi natatakot tayo kasi mga kaibigan natin, mga barkada natin, mga kilala natin. To, hindi eh. So, pagka ganun po, hindi pa nare-renew ang kaisipan natin. Kasi dapat malagi mo na iisip, no, I am chosen by God to preach the gospel of the nation. To preach the gospel of God, of the kingdom of God. I am chosen by God to express the love of Jesus, to love of God toward us. Yun yung dapat nating nasa mindset natin, no? Kahit na pong anong bagay na meron sa mundong ito, hindi tayo dapat naroroon na nasasakop. Man, katulad lang po ng social media, ito pong cellphone, itong internet, ito pong laptop, ito pong cellphone na gamit-gamit natin. Ano po? Mapapansin natin ito. Sabi ng Bible, ikukot ko na, ipaparaphrase ko na lang po, no? Sabi ng Bible, read your Bible every day. Kasi po sabi nga di ba sa Joshua chapter 9 verse Joshua chapter 1 verse 8, no? Araw at gabi niyong pag-aaralan, di ba po? So, gawin natin, read your Bible, you know? Every day. Alam niyo po yung oras ng pagbabasa ng Biblia, minsan kamo nabibigyan natin ng konting panahon na lang or minsan hindi na natin nabibigyan ng panahon. Let's say nagbasa tayo ng Bible. Nagbasa tayo ng Bible ng 30 minutes, no? Na napagod na yung mata natin. Pero how much hour we are scrolling our cell phone, our laptop, our computer? Ilang oras tayong nakababad sa computer natin, ilang oras tayong nakababad sa ating laptop, sa ating cellphone. Amen? So makikita niyo po dito po sa transformation na ito, dapat ibalik na rin po natin, i-transform po natin ang ating isipan na dapat mas marami yung oras natin na pinag-aaralan po natin yung salita ng Diyos. Well, wala po akong masasabi kung ikaw po ay nagtatrabaho, maghapon ka na sa computer. Why not? Kasi trabaho mo po yan. Pero tandaan mo mga kapatid, you should allot time to read the Word of God so that you may drink the water na sinasabi po ng Panginoon. Accordingly, no, dito po sa salita ng Panginoon dito, maiinom natin yung salita ng Panginoon. That's the water. And gusto ng Panginoon, no, makikita niyo po, no, this verse, ito pong Romans chapter 12 verse 2, makikita natin dito, no, na ipinapakita sa atin that we should have the renewed mind na bago ng kaisipan natin. So kaya nga po, we are not in the world. Amen? But we are in the Word. Amen po ba? Okay, sabing ganon, no? Sa ibang version po, do not be conformed to the world's pattern, but to be transformed by renewing of your mind, no? Ibig sabihin, enabling to discern God's will. No, yun po yung gusto ng Panginoon. Makita natin dito mga kapatid. Kasi yan, sabi po dito, no, that you may prove what is good, what is not good and acceptable and perfect will of God. So, kailangan para po malaman natin talaga yung perfectong kalooban ng Panginoon. Ay kinakailangan pong mabagong kaisipan natin. So, God chooses us to transform our mind. Okay? So, sabi nga po, bago magkaroon po ng transformation sa physical appearance, kailangan po magkaroon muna ng transformation sa inner, no? Sa ating spiritual, sa ating kaisipan, no? Kaya nga sabi niya ganun ni Pablo do not be conformed in this world, no? Huwag na tayong makiayon sa mundong ito. Kasi hindi na tayo dito Ang mundo natin ay hindi na sa mundong ito. Hindi na dapat umiikot doon ang ating mundo. Amen? So kaya nga sabi ni Pablo dito, no, do not be conformed. Di ba po, yung unang-una niyan, sabi niya, yung word po niya sa verse 1, letter A, sabi niya, I beseech you, brethren.
Okay? Sa yung pong beseech you, brethren, sabi po diyan, ang ibig sabihin po niyan is the word, He is pleasing unto us. Nakikiusap po siya. Okay? Kaya mga kapatid, no, tinawag kayo ng Panginoon para po matransform ang ating kaisipan. Okay? Next, tingnan po natin tong sabi po ng 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Si Pablo pa rin po ang sumulat nito. Sabi niya rito, but we, but we all, with unveiled face, no, nalalambungan daw, natatakpan daw po natin po, beholding as in a mirror, the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory. Just as the Spirit, just I by the Spirit of the Lord. Now, ano ba ang ibig sabihin nitong uh, Bible verse na ito na sinasabi ni Apostol Pablo? No? Kasi sinasabi ni Apostol Pablo itong word na ito eh. No? Makikita natin dito na talagang sinasabi niya. Tingnan po natin ito mga kapatid. Okay? Sabi po niya dito sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18, ano po? Binanggit ni Apostol Pablo diyan. Nasabi niya, and we all, lahat tayo, with unveiled face, no? Now, sabi ko, this verse highlights, ito pong verse na to, highlights the ongoing process of being transformed into Christ likeness as we behold His glory. So, ito pong verse na ito, nag-e-emphasize po talaga na tayo po ay binabago ng Panginoon from glory to glory. Alright? So, yun ang gusto ng Panginoon. Kaya nga po pinili tayo ng Panginoon to transform us. Pero yung transformation po, hindi po yan agad-agad. May process po ang Panginoon. Kaya nga po, sabi niya dito, no, are being transformed into the same image from glory to glory. So yung from glory to glory, may process po, may pinanggalingan from. Yung word the from is the start. Kung where yun yung beginning. In the time you accepted Christ in your life, that was or that is the beginning of the process of transformation ng Panginoon sa buhay mo. Kaya nga po sabi niya, from glory to glory. So, pag pinag-aralan niyo po maigi, mga kapatid, ina-analyze niyo po. Tignan niyo po yung yung word, no? How the word stated. Ano ba yung ini-state itong word na ito? Ano ba? Tignan niyo po. Yung pang from is the starting point. Yung the turning point ng buhay mo. So, dati hindi natin alam ito. Ngayon, na-inform tayo ng Panginoon at gusto ng Diyos na matransform tayo. Matransform ang ating kaisipan at matransform tayo from glory to glory. Kaya nga po alam niyo mga kapatid na paglilingkod sa Panginoon, binabago tayo ng Panginoon. Maraming set ang Panginoon sa atin para tayo baguhin. No po? Dahan-dahan. Pinaprocess ng Panginoon. No? Para tayo po ay mabago, magkaroon tayo ng transformation. At hindi po biglaan. No? Hindi po biglaan na tayo po ay mababago ng ating Panginoon. Right? So next, sabi dito ni Pablo pa rin. Okay, ito alam natin itong verse na ito. Kaya pinili tayo ng Panginoon para sa ating pong malawakang transformation ng ating buhay. Okay? Sabi niya sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. So, ikot ulit po natin. Okay? At pag-aralan po natin yung word. Kaya nga po sabi ganoon, pag-aralan nyo ang salita ng Diyos. Okay? Dapat po talagang pinag-aralan natin. Kumbaga po, kumakain tayo, ninanamnam natin. Di ba po? Parang kumakain ka ng, halimbawa po, kumakain ka ng isda, o ulam mo ay isda, or kahit anong ulam, kinakain mo ba lahat? Di ba dahan-dahan mong inuubos? So, ganito rin pong gawin natin sa word na ito. Okay? 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Sabi niya, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things has passed away. Behold, all things have become new. Right. So, tingnan natin ito. Kapatid, pinili ka ng Panginoon para ikaw ay magkaroon ng transformation.
Okay? At ang transformation na ito na sinasabi ng Panginoon ay yung pong pagbabago ng iyong kaanyuan. Okay? If anyone is in Christ, kaya malalaman natin kung sino po talaga yung na kay Kristo. Kahit po 10 taon na, 3 taon na, 5 taon na ang born again. Malalaman natin kung talagang siya ay na kay Kristo. O baka mamaya, siya pala ay hindi born again. Siya ay burn again. O kaya born against. Ano po? Ano po yung burn again? Paglabas ng church, paglabas po ng gawain, nag-iiba ang kanyang pagkatao. Nagkakaroon ng transformation. Umaayon sa takbo ng mundong ito. Minsan, nagiging tigre. Pag nasa loob ng church, tupa. Okay? Yun yung burn again. Yung born against naman, okay, ay yung mga nasa loob ng church na walang ibang ginawa kundi maghanap ng pamalian ng mga kapwa niya mananampalataya na nasa loob ng church. Yan po yung tinatawag na born against. At yung born again, alam na natin. Okay? Ang tunay na born again po, sabi po dito, anyone is in Christ. Kaya malalaman natin kung sino po yung nakay Kristo eh. No? He is a new creation. All things has passed. Kung ikaw ay 10 taon na, 5 taon, 3 taon na nagsasabing born again, pero yung lumang pagkatao mo ay naririyan pa rin, you are not transformed. Sorry po sa word, pero talaga po totoo ito. Hindi ka pa nabago. Okay? So kaya nga po tayo pinili ng Panginoon para po magkaroon po ng pagbabago, transformation. Now, ano po yung transformation na yun? Balikan po natin yung verse na binabanggit natin kanina. Yung transformation na yun ay mangyayari from glory to glory. Amen. No? Yan po yan. Kaya sabi ni Pablo, therefore, kaya nga, ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Ang luma ay nawala na or wala na. Behold, ngunit subalit narito, dumarating ang bago. So, pag pinag-aralan niyo po, sabi niya, behold, all things have become new. All, lahat po ay binago. Lahat po ay nabago. Kaya nga, you are new creation. Okay? Ito po yung born again experience. Yan po yung born again, new creation again. No? Binago ka ng Panginoon kasi yung luma inalis na ng Diyos. Amen po ba? So, this verse no, speaks of the transformative power of God. No? Ito pong verse na to speaks about yung makapangyarihang pagbabago ng Diyos sa atin. Okay? Yung transformative power of being in Christ. So yan po yan. Okay? Making us a new creation. So dapat maintindihan po natin maigi ito mga kapatid na gusto ng Panginoon mag-transform tayo. Mabago talaga yung buong pagkatao natin. Mawala na yung dating tayo. Kung dati lagi tayo magagalitin, madali tayong mainis, no? Na madali tayong mapikon, iba dapat wala na yan. Kasi binago ka na born again ka na. Ngayon, magtanong kayo, Pastor, paano po yun? Dumarating pa yung point na minsan, sobrang inis, sobrang gigil ko, sobrang galit ko. Ibig sabihin nun, nabubuhay yung lumang pagkatao mo. Di ba po? No? Kaya nga po tayo, Christian. Ang ibig sabihin po ng Christian is Christ-like living. O living like Jesus. So paano ba namuhay si Jesus dito? 'Di ba? Si Jesus kahit na inalimura, kahit na tinataboy, dinuduran, pinagbabantaang patayin, anong ginagawa niya? 'Di ba inaway siya ng mga Pariseo? 'Di ba ihuhulog siya sa bangin, anong ginawa niya? Umiwas. Kaya tayo pag meron pong mga ganong tao, yung tipong galit na galit sa atin, inaaway tayo, iwas na lang tayo.
Kahit na merong nagsasalita sa atin na kung ano-ano, pinibintangan tayo, iwas na lang tayo. Bakit? Anong sabi ng Proverbs chapter 29 verse 11? Ang pananahimik ay isang anyo ng katalinuhan. See? So, tingnan niyo po balik po tayo sa umpisa. To inform us, dati hindi natin alam na ganun pala ang ibig sabihin nung pagtahimik ka, anyo pala ng katalinuhan yun. No? Eh, totoo naman mga kapatid Tingnan niyo po yung mga taong masalita. Di ba po, minsan pagkagalit na galit, salita ng salita. Tapos after ng mga ilang minuto, kung nakapagpahinga na, may isip niya, mali pala yung nasabi niya. Kasi salita ng salita, hindi nag-iisip eh. Unlike yung sinasabi mo ng Bible na ang pananahimik, tahimik ka lang, pero nag-iisip ka. Tama? So dati hindi natin ito alam. Kaya nga pinalam sa atin to ng Panginoon para tayo po ay magkaroon ng pagbabago. God has used us to inform us and to transform us. Mabago tayo, no? Number one sabing ganun ni Pablo is transforming, renewing your mind. Okay? Tayo po yung mag-e-effort na mabago ang kaisipan natin that I am no longer with this world, no? Pag sinabi pong you are no longer in this world, hindi ka po sinasabing hindi ka na para dito sa mundong ito, hindi po yun. Yung pong worldly system. Okay? Hindi po yung word. Baka mamaya magkaiba pong interpretation nyo, ma-redefine nyo po yung sinasabi po ng Bible or ma-misinterpret nyo po ako. Okay? So tonight, mga kapatid, ito pong dalawang bagay na ito gusto po ng Panginoon na maunawaan natin. Kaya niya tayo pinili dahil po dito sa dalawang purpose na ito na gusto ng Diyos na tahakin natin sa ating buhay. At kung ikaw naman kapatid sa gabing ito ay ngayon pa lang, no, first time kang nakatunghay sa gawain ito rin ay gusto ng Panginoon na tahakin mo. No? Sa sandaling ikaw ay magsuko ng iyong buhay sa Panginoon. Kaya gusto ng Lord sa buhay natin, tayong lahat po ay magkaroon po ng tunay na pagbabago. Okay? Yung tunay na pagbabago na gusto po ng Panginoon sa atin ay yung pagbabago na ayon po sa kalooban ng Panginoon. Church, tandaan po natin na lahat po ng ginagawa natin sa mundong ito ay nakalista po yan sa aklat ng buhay ng Panginoon. Tandaan niyo po, darating na po ang pating Panginoong Yesus sa mga pinapakita po sa mundong ito, sa mga nangyayari po sa mundong ito, mapapansin natin ito, no? Nakalagay po sa Bible yan. Okay? So, sa mga bagyong nangyayari, sa mga lindol, sa mga gera ng bansa sa bansa, no? At mga nangyayari nga, may mga sakit na dumarating, nakalista na po sa Bible yan. Magbasa po kayo, magsaliksik po kayo ng salita ng Panginoon na napakalapit ng dumating ng ating Panginoong Yesus. Kaya dapat po maintindihan natin na ang mga bagay na ito na nangyayaring ito. Kaya nga po tayo, gusto ng Panginoon, ma-inform tayo. No? Maunawaan natin, malaman natin, ito pala ang dapat kong gawin. Kasi kailangan po tayong lahat mga kapatid, ma-inform tayo na darating pala ang panahon na sinabi ng Bible ay magkakaroon ng halimaw, na magkakaroon ng tatakan. Ang walang tatak ay hindi makakabili, hindi makakapaninda, hindi makakakain. No? At dito po magkakaroon po ng crucial during the tribulation. No? At merong the rapture of the church. O dapat alam natin ito. Kaya nga po tayo ay ini-inform ng Panginoon sa mga bagay nito. Including what is happening in the world today. Lahat po nangyayari sa mundong ito, dapat kung tayo po ay naroroon na saturated by the Word of God, nagbabasa tayo, nagkakaroon tayo ng quiet time sa ating buhay bilang transformed people of God. No? We have to saturate our life, our heart with the Word of God. No? Kailangan saturated po tayo at tuloy-tuloy tayo mag-aaral ng Panginoon. Tingnan po natin, ito pala ang mangyayari sa mundong ito sa mga hinaharap. Mangyayari pala ang mga bagay na ito. No po? Baka mamaya, dumating na yung mga bagay na yan, no? Nag-rapture na, dahil hindi mo alam na may rapture pala, hindi mo napagandaan, tapos, iwan ka. So, tandaan niyo po, ang mga naiiwan po sa rapture, talaga pong malaki ang kanilang puwang
sa apoy ng impyerno. Napakalaki po talaga. No? Kaya mga kapatid, itong dalawang bagay na ito, tandaan nyo po. Number one, why God has choose us. Number one, to inform us. Okay? And number two is to transform us para po tayo magkaroon ng pagbabago sa ating buhay. Amen po ba? So, praise God, no, sa gabing ito pinapaalalahanan tayo ng Panginoon. At ikaw kapatid, sa oras na ito, kung ikaw ay bago pa lang na nakatunghay, ay tunay nga na ikaw ay inaanyayahan ng Panginoon. Hindi sa aksidente na ikaw ay naririyan upang makatunghay ng isang pag-aaral ng salita ng Diyos na katulad nito. Ito ay plano ng Panginoon para maunawaan mo at ikaw ay mapasama sa pinili ng Diyos na magkaroon ng kaalaman patungkol sa kalooban ng Panginoon at ikaw ay tuluyang mabago na ayon din sa panukalan ng Panginoon. Kaya mga kapatid, sa gabi ito, sama-sama po tayong manalangin. Muli nating ihandog ang ating buhay sa Panginoon na upang na sa ganun ay patuloy tayong magkaroon ng kaalaman at mabago ang ating buong pagkatao, maging ang ating spiritual aspeto sa paningin ng Panginoon. Di bali sa paningin ng mundo, iba tayo, pero sa paningin ng Panginoon, di ba? Dapat ang napiplis sa buhay natin ang ating Panginoong Yesus. Yan naman mga kapatid, sige po, sama-sama po tayong dumulog sa ating Panginoon. Muli tayo maghandog ng ating buhay sa Diyos. Tayo po yumuko at manalangin. Dakilang Diyos sa pangalan ni Jesus. Sumabay po kayo sa panalangin na ito. Ako po ngayon sa gabing ito ay nag-aalay ng aking buhay. Hiniling ko po, Panginoon, na patuloy mo akong samahan sa lakbay na aking pong tatahakin. Sinusuko ko po ang aking buhay sa iyo lamang. At inamin ko po na ako po'y isang makasalanan. Ngunit ginawa mo pong karapat-dapat dahil sa iyong pag-ibig. Maghari ka po sa buhay ko, Panginoon, at patuloy mo ipaalala sa akin ang mga bagay na ito upang magawa ko po ang kalooban mo sa lahat ng sandali. Salamat po, Panginoon. Lord, tunay nga po, O Diyos, na itala mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa langit. Salamat po, Lord. Patuloy ka namin pinupuri, pinadakil at pinasasalamatan. Maraming salamat sa kaligtasan na inyo pong ibinigay sa amin. Ikaw po maghari sa lahat ng bagay sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Praise the Lord. Magandang gabi muli sa ating lahat. At naway na pagpala tayo ng salita ng Panginoon. Muli, ako po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada, ng Jesus Philip Dadap, Alaminos, Pangasinan. At ito pong programang ito, natin pong tinutunghayan ay ang Tinig ng Pag-asa. Naway, nakita natin ang tunay na pag-asa sa mga salita ng Diyos na ating po napag-aralan sa pinigin ito. Maraming salamat po. Magandang gabi sa ating lahat. And God bless us all.